Laba muna bago bumagyo. Bago nga dumating si Bagyong Egay ay humabol nga muna ako sa paglalaba. Eto nga't kunti nga lamang kaya naman ikinuskus ko na. Eto nga't ang ganda-gandang ng panahon kaya naman talagang hinabol ko pa talaga yung araw. Sana all hinahabol, cherries. Dito na nga lang ako sa CR nagbanlaw dahil nga mas marami ang tubig. At syempre para malinisan ko na rin itong CR namin, ganun. Ay naapo, dyan ba naman naguhugas ng puwet si Arkidandan, cherries. So yun, itong mga basahan ay hinabol ko na nga ring binanlawan dito sa labas. Balingat may tubig naman yung drum namin dito sa labas kaya naman binanlawan ko na lang talaga dito. At dahil nga hinahabol ko talaga si Haring Araw ay sinampay ko na nga rin agad-agad yung mga basahan dito. Kapag nga umuulan ay pinakakailangan talaga namin itong mga basahan. Dahil nga pumapasok minsan yung ulan dito sa loob ng bahay. Ay naapo, ang hirap ng may bahay na umuulan din sa loob pag umuulan, charis. Tanghali na nga't hindi pa nga rin ako nakapaghilamos. O jiba, natunaw na lang talaga yung mga muta ko dyan, charis. At eto nga ngayon yung pinaka-morning routine ko. Pagkatapos ko nga maghilamos gamit ang sabon ng Honest Glow. Naglalagay nga ako nitong serum kaso nga lang naubusan ako't buti nga't may dumating na akong stock. Ito nga pala yung Honest Glow. Sa mami nga na nagtatanong kung ano yung skincare ko, ito nga po yung ginagamit ko ngayon, yung Honest Glow na sabon na papaya at saka naman itong Honest Glow na serum na may 24 karat gold daw. Wala pa nga akong isang buwan na ginagamit nito pero nag-i-enjoy nga ako sa paggamit. Lalong-lalo na nga itong serum. Kaya naman parang naging 15 days na lang talaga yung isang bote na paggamit ko. Ay naapo, kundi na nga lang talaga ilaklakin ko na rin to, charis. Ewan ko ba, ini-enjoy ko talaga siyang ginagamit ngayon. Parang nga ito sa mga chismis ko na iniwan ng mga breakouts. Ay naapo, literal, ang dami talaga nito, hindi nyo lang talaga napapansin. Ano ba naman kasi ginagalingan nitong camera ng iPhone 14 Pro Max fully paid, charis. So yun, siya rin lang naman na nagbukas na ako ng parcel ay ituloy-tuloy ko na nga. Dumating na nga rin pala itong order ko na cycling na seamless. Ay naapo, seamless ko na nga rodiya ako't mabalin ka nung pagpanti kas jay. Ay naapo, pwede naman siyang gawing panty, maglagay ka lang talaga ng liner. So yun, so far so good, maganda naman at ito na nga yung kinalabasan, cherries. Literal naman siyang seamless. Tamang-tama nga dahil nga mahilig akong mag-short. Kaya naman very safe. Hindi ka na talaga masisilipan dyan. Siguradong pagkakamalan ka ng walang panty, ganun, cherries. Bali tatlo nga yung kinuha ko at meron nga ako nitong skin tone na kulay. So yun, yung mga link nito ay ilalagay ko nga na nga lang dyan sa may yellow basket o dyan sa may comment section. Pero yun nga lang, lagay naman ako ng lagay, wala naman nag-check out, cherries. Baka naman, gusto nyo naman mag-check out dyan. Check out din para may pambudol ulit ako sa inyo, cherries. So yun na nga, hindi na nga ako nagkape kaya naman magmimerienda na nga lang ako. Siyempre dahil may last siopaw pa, if for the go ko na nga lang, ay naabo para maubos na rin ba, ganun. So merienda muna tayo for today's video ng siopaw and sagu. And ito nga ulit yung pansit with crab and last na nga ito kaya naman i-enjoyin ko na talaga. Dahil nga last na ito at hindi ko na nga alam kung kailan ulit ako makakatikim ng siopaw. Ganun pa man, thank you so much Lord. At yan naman yung merienda ni Arkidandan, ang Skyflakes at Yakult. Tinanghali na nga rin kaya naman kakain na rin kami ni Arkidandan. Ito nga yung ulam namin na pakbet na with pritong bangus. Siyempre yan pa yung bangus na tira niya rin kahapon, ganun. So yun, thank you so much Lord ulit sa pagkain. Kaya naman, tara mga mommies and daddies, kain tayo. Pagkatapos nga namin kumain ni Arki, ayan na nga't kinuha na naman ang kanyang kumot, aalagaan na naman ang kanyang tiyan, charis. At habang nagpapatulog nga ako ng bata, eto nga't magtutupi muna ako, ay naapo. Eto na naman yung pinakatamad na trabaho, charis. Oo, nakakatamad talaga to, nakakaantok ba, ganun. Lalong-lalo nakatatapos walang kumain. Pero yun, walang akong no choice, kaya naman for the go pa rin ang first one. Kumuha nga ulit ako nitong aking pananim na mint, kaya naman titimplahan ko na with chia seeds. Alam nyo na, pampaganda ng buhay, charis. So yun, ibabad lang ng 5 minutes and ready to drink na. Ganun nga lang kadali ay meron ka nang healthy drinks. At habang nagbibidyo-bidyo nga ako, ito naman ang bata, hindi pa pala tulog. Ay nabo, hindi nga makatulog to nang hindi ako katabi. Kaya naman, tingnan nyo naman kung ano ang pinaggagawa. Ihuhulog ba naman yung ulo niya dito sa may kama? At kinahaponan nga ipag-uwi ni Daddy Dandan, inuwi niya na nga itong kanyang order na avocado. 50 pesos nga daw yung isang kilo, kaya naman kumuha na siya ng 2 kilo at hindi pa nga siya hinog. May kinuha nga rin siyang tinapay na pangkape at meron din siyang kinuhang pang UTI, ay naapo. So yun, halina ulit kayo at magkape. Ang sarap-sarap nga magkape dahil nga umuulan na naman. At habang magkakape nga kami, ito ngay magbabalot din ako ng avocado
abukado. Ay naapo, good luck na lang kung mahihinog ito dito dahil nga malamig. Naway mahinog naman ito para makatikim naman ako ng abukado. Charis. Kasarap nga nito lagyan ng gatas at asukal. Nung bata nga kami, ito ang ulam nga namin, yung abukado na may gatas at asukal at goods na goods na. Ito nga tinawag ko na nga rin yung partner in crime ko sa pagkakape. Siyempre kailangan kadbak isunang nga agkape kas dyan. Ay naapo, iso na kaya gumatang tinapay kaya dapat talaga nakasama ko siya sa pagkakape. At aminin nyo, mas masarap magkape na may kasama. Katne ay naapo, sobrang exposure na yung baso ko dyan. Charis. Naubos na nga rin pala yung wipes na ginagamit namin dito sa may mesa kaya naman binuksan na namin tong isang wipes ni Arky Dandan at ito nga yung wipes niya, yung Yobu. Ay naapo, hindi nga kami pwedeng mawalan ng wipes dahil nga may anak akong maarte. Charis. Napaka-arte kasi ayaw niyang madumihan yung kamay niya. At alam niya din kasi humingi ng wipes itong bata. Tinuruan ko nga na wag niyang ipupunas yung madumi niyang kamay sa damit kaya naman binibigyan ko siya ng wipes. At dahil nga dun ay nasanay na nga rin ang bata kaya naman alam niya nang humingi ng wipes. Eto nga't kumakain siya kaya naman bibigyan ko na siya ng wipes para hindi niya na ipupunas yung kanyang kamay sa kanyang damit. And for today's video nga ay silang dalawa nga daw ang magluluto. Oh, Jeva, napaka-special ko for today's video. Charis. Hinahabol na nga nilang magluto dahil nga baka mag-brown out na. Nagsimula na kasi ang ulan at malakas na rin. Katne ay naapo, imbis na mapabilis ang pagluluto, may batang istibis naman. Binilang na lang talaga yung mga ricados kaya naman napatagal pa ang pagluluto. So ito na nga yung niluto nilang sinigang na tulingan. Ay naapo, nagimas ti alsam na George. Charis. Bago ko nga makalimutan, may hula ka ba kung magkano yung binayaran ni Daddy Dandan dun sa may tinapay at saka dalawang chichirya? Kung may hula ka, i-comment mo lang dyan sa may comment section. At ito na lang muna for our today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord. Let's eat!